ano, may pakulo nito. May dugyot. Bakit pag mga lalaki ko di ka dugyutan? Ito sa'yo. Lalagyan ko ng mga billiards and shit. Ang gagawin ko billiard and shit. Saan naggaling yung billiards? Rating the car, guys. I've dated this 2023. Tapos yung mga kanser ko nga pala si Paolo. Tindahan natin mga sutos-suko na video sa ngayon linggo atin agad simulan. Saya naman. I'm addicted to. What if sagutin na sana kita, umatras ka lang? What if sabi ni mama, magsama na tayong dalawa? What if kaya ako umuwi sa inyo kasi nabalak akong balikan mo? What if matagal ka nang gustong kilalanin ng mga magulang ko? What if ikaw lang para sa akin? What if supot pa kayo? Hindi yung what if, feeling ko naman sure talaga yun. Talaga inayos ko yung camera kasi ayoko panoorin. Hindi ko kakayanin. Sukot. Talaga naghanap ko yung natural instinct na katawan ko. Parang evolutionary standpoint niya para mag-survive. Kailangan ko may ibang gawin para hindi ko tingnan. Bili mo tayo ng mga modest at magpatuloy muna. Ito. Yan dapat ang mga nagsusuportahan lang. Wala lang what if. What if wala akong trabaho? Ano na? Hey! Huli ka. Bibili ba kayo? Hindi. Wala kayo ambag sa video ko ha. Sulat. Naging Franklin. 90% lahat ng tao nagiging multi-millionaire dahil sa real estate. Lasing ka ba? 90% lahat ng tao. Nakita natin si Sero. Soy ko nakataas yung paa mo sa akin. Tanong, possible ba wala kang pera, papasok ka ng real estate tapos magiging multi-millionaire ka? Kunyari ako, nagsisimula sa wala. Pupunta ako sa ibang mga bahay na house for rent at magandang bahay. Kakausapin ko yung landlord. Sasabihin ko, oy landlord, gusto mo bang ganito? Kaya tuloy ako mga sabalado. Oy, landlord! Sino ka ba? Ang kilala ko lang ng Lord ay nasa itaas. Gawin natin. Gusto mo ba ng every month may pumapasok na pera sa'yo? Forever may tenant ka na dyan sa pinaparent mong bahay. Kaysa si Lord lang ang forever, okay? Walang landlord na forever. sorry. Hindi ko ba seryoso eh. May tenant ka na dyan sa pinaparent mong bahay. Kaysa mabulok dyan, at least merong nakatira at nag-aalaga dyan. At hindi lang yun. Papagandahin pa namin yung bahay mo. Pag sinabi, oo, ano mang plano mo? Ganito gagawin ko. Okay. Yung bahay mo, yung asking price mo is 20,000 a month sa bahay mo. Ayusin ko, lalagyan ko ng mga billiards and shit. Ang gagawin ko billiard and shit. Saan naggaling yung billiards? Ano to? Galing sa bulsa ni Doraemon? Ang mahiwaga! paparentahan ko yan ng 5,000 or 10,000 per day. So kung 10,000, 5,000 per day, kahit dalawa lang na magrenta doon sa 10,000, bayad mo na yung buong buwan. Business plan ko. Lahat na masisira dyan, ayusin ko lahat ng mangyari dyan. Ako magbabayad. Hindi kailangan mo ng pera. Wala kang pera. Wait lang, nabigay ba ako? Ang tanong, possible ba wala kang pera? Wala kang pera. Yung ginamit mo na PNG, wala kang pera eh. Bakit bigla ka may bilyaran? Kasi kala ko naulol lang ako eh. Kala ko napaulol, di ba? Kala ko naulol lang ako eh. Tuloy mo kitain dito. Kahit 10 days ka lang, 100k ka na. 100k pa rin yun. Yung parang emoji na nakasalamin, no? Yan ako eh. Ha? Talaga? Di pa rin yun. 100k minus 20k sa renta doon sa landlord. 80k ka. Na nagsimula ka wala kang pera. Quick money. Boom! Pero di mo sinagot yung una niyang tanong. Pag wala kang pera, not following directions, not following instructions, lako yari ka, bagsak ka agad sa teacher niyan. Mukhang mali yung premise na ginamit niya. Mali yung imagination na ginamit niya. Ayan, tignan nga natin mga ibang Airbnb. Ayan, meron naman, no? May mga 16k nga per night. Meron nga sa Taytay na 12k per night. 15k Antipolo. Wala kang bilyaran to. Ito nga, may dalawa pang chicks na kasama. Nakaubad. Lugi ka dyan, boy. Ito, TV, Netflix, aircon. Hindi lang naman billiard sa magbubuhay sa'yo dyan. So, ba kinuha yung billiard dito sa mahiwagang baul? O paa. Ecosystem, yung darts. Wala ko nakikita bilyaran dito. Ito, minimalist naman. O, ito, may karaoke. Ininis mo pa yung kapitbahay nyo. Ito, simple nga lang eh. Walang bilyaran eh. Mga katagay na lang dadalhin mo dito. O, magkakarinderya pa. 13k oh. Walang bilyaran. Pero nagigets ko naman yung kanyang yung kanyang mindset na kung meron akong pwedeng pagkakitaan. Pero yung mga ginamit niya Ricardo dito, sinong merong pambili? Magkano ba ang pinakamurang billiard table dito? Ito, laruan. Mini size o yan. Sila Baby Giant tsaka si Dagul. Maglaro sila. 2.6 lang. Ito meron na 8k, 9k. Hindi naman yan nanggagaling sa langit. Hindi naman yan binabato ni Doraemon sa'yo. Mahal naman yan. Meron pa yung De Pulbo.
Diba? Yung pyesa niya, yung singhutin mo yung chok. Huwag na sobrahan tayo sa chok. Motivational, well, sumobra siya. Andun naman yung mindset niya na maghahanap ako ng pera sa kung saan wala. Pero wala kang ng pera, yun yung binigay sa'yo parameter. Wala akong pera. So, ano gagawin mo muna? Naturally, maghanap ka muna ng trabaho. Huwag ka muna magpaka-million multimillionaire. Small steps. Huwag kayo masilaw ng karangyaan. Ang mga ganyan, yung naabot siya ng taon, 5 taon, 10 taon. Ang importante ay yung journey. Darating ka rin naman dyan. Huwag ka magpapaniwala sa mga biglaan. No, ganito na naman yung sagot niya. Lagyan mo ng bilyaran. Hospital mo, hindi buwebete. Lagyan mo ng bilyaran. Lahat ng mga landlord dyan. Kung may mga landlord kayong kilala, panood nyo to. Bibiling ko lahat yan. Tig to 20k. Bigyan nyo yung laruan ng billiard table. Meron akong laruan doon yung maliit na billiard table. Yung maliit din ako. Lalaruin natin yan para paglaro mo sa tanong ni interviewer. Ano kunyari yung kwarto mo, 10 square meter. Ilang square meter ang bilyaran. O di matulog ka sa billiard table. Lagyan mo ng ulan yung billiard table. O di nakasave ka pa ng space. O di pwede ka na magsama-sama doon. Magpatong-patong ka ng 2 billiard table. O di 4 na pamilya ng kasya sa billiard table mo. O tsa. Wala ka na makain doon sa nirarenta mo sa landlord. Lulukin mo yung mga bola. O bigat sa tiyan yun. Sigurado naman ako na maganda iba niya mga sinasabi. Pero sa ngayong pagkakataon, medyo sumemplang yung kanyang tips and tricks dito. Sukot! Huwag na pala sulot o sukot. Eka lang above. Sunod! Huwag mong papakita yan mamaya. Sabi mo na, delete ko yung TikTok. Yan ako, sinara niya yung TikTok. Yari ka boy, sara mo na yung mata mo. Sara mo lang garon. Huwag ka na dumilat. Puro katayuan ang makikita mo. Abab! POV, pinapapunta mo siya kasi sinabi mo gusto mo lang ng cuddle. Please lang ha. Abab! Tigilan niyo ako! Alban ko focus nga lang kami makagawa ng multi-million-dollar billiard table. Ano to? Galing kay rice meal. Isang bank manager ang nagtaka at nagduda sa isang lola. Dahil palagi ito nagwi-withdraw ng 3 milyon kada linggo. Tanong ng bank manager, Lola, bakit po linggo-linggo kayo nagwi-withdraw ng pera? Ano ho bang trabaho nyo? Sumagot yung lola. Walay ho. Napalanunan ko lang ito sa pustahan. Di naniniwala ang bank manager. Ano ho bang pustahan yan? Hindi naman po kapani-paniwala. Sumagot ulit yung lola. Sige, magpustahan tayo. 50k. Ang pusta ko ay square yung hugis ng itlog mo. Babalik ako bukas at magdadala ako ng kasama. Naka 50k lugi yan sa landlord. Gold, dalawang agad yan, 2 kwarto. Sabi ng bank manager. Sige, deal. Alam ko naman hindi square itlog ko eh. Malalaman natin bukas. Otoy ng fried rice. Matanda. Kinabukasan bumalik ang lola at may dalang kasama. Hinubad na ng bank manager ang kanyang pantalon. At hindi hugis square ang itlog nito kaya binigyan ng lola ng 50k ang manager. Sabi ng bank manager, paano ho kayo nagkakapera dun talo naman kayo? Bumulong yung lola. May pustahan din kami nitong kasama ko. Sa halagang 500k, ipapakita mo ang itlog mo sa amin. Yan ang mindset yung multi-millionaire mindset. Huwag ka makinig kay Frank, makinig ka kay Lola. Mas alam niya ang galawan ng pera. Technically nga naman, kung titignan mo yung metaphor na yun, most nga naman ng money making ay paano mo uutakan. Diba? Hindi mo uutakan na scam, pero uutakan yung mga taong nanonood sa'yo. O in a way, paano mo makukuha yung pera nila na alam nila na worth yung binabayad nila sa'yo. Kaya maraming mga motivational speakers na maraming kabubuhan na sinasabi. Diba? Tulad doon kay Rendon. Mahilig sila sa mga ganyan na dinadaan nila sa malalakas sa pananalitan, magaganda ang music, pero kung talagang hihimayin mo yung mga salitang sinasabi nila, yung mga in between the lines, karamihan sa kanila wala namang kwenta Karamihan sa kanila hindi, kahit ibenta mo yung sinabi nila, hindi ka makakabili ng billiard table. Ganun kababang value. Pero na-appreciate ko yung mga talagang nagtatry magbigay ng mga words of wisdom para sa mga taong handang makinig, para sa mga taong kailangan ng push, para sa mga tao naghahanap ng guide sa kanilang buhay, pera, relasyon at kung ano-ano pa. Pero syempre, hindi porket ganun yung kanilang entrada, ganun yung kanilang vibe, kailangan mo na agad pakinggan 100%, diba? 100% lakas. Abab, kaya inang love yan, akin na kasi yan, sino muna? Toyo, lagyan mo na yung toyo talaga yung paa yan. Toyo sa paa, toyo sa utak, pumili ka. Abab, rating the car, guys, I've dated this 2023. 11 out of 10, mabango ang syala ng car. Ano yun? Yung bagong willing to go anywhere, eat anywhere with me. Sinong kinakain mo dyan? Kaso dry ka chat pero sweet pagkasama. Siyempre magiging dry ka chat yan, may iba pang ka-chat yan overthink ka ngayon. Certified above moment, 0 out of 10. Sibal! Lagi nag-aaya mag-coffee, meds, Jejemon, may anak na pal. Men, ano ba?
Gusto niya rin mailabas sa kanyang mga semen. 5 out of 10 cat lover, cool kid, madami chinks. Bolero. Siyempre, pag cat lover, alam mo anong gusto niyan? Mga puss. Ano to? 2 out of 10. Nakilala ko lang sa dating app. Super simple, medyo mahihilig sa comedy. Siyempre, ikakape ka talaga niyan. Para magising ka, baka boring ka usap eh. Buta 10K. Buta 10K. Para renta lang sa Airbnb ni Frank. Ideal guy. Okay na sana kaso di pwede. INC. Lagi na ko konsensya kay Lord. Nakikita ka ba? Workaholic. Inaabot ilang oras mag-reply kasi busy daw sa work. At busy rin kay Lord. Amen. Mabalbon, pa-mysterious aesthetic, maporma, may abs. Yan tayo. Kasama dapat yung katawan. Hati, tall guy, maputi, super bango, same by sweet and gray. Ay, baka ito na yung kinuha niya. 9 out of 10. Mabait, businessman, siya lang naka-Honda Civic. Mahilig mag-inom pero weak naman. Baka kaya gusto niya sumuka sa Honda Civic niya. Always go pag inaya, good sense of humor. Sorry na agad, Clouds Chase Sorus. Siguro ito yung pinili niya. Baka ito yung ginawa niyang jowa. Tayo mo siya akitin palayo sa Diyos. Mga eabab talaga. So, babe, I can be anything you want me to be. Anything you want me to be. Be quiet. Hoy! Violente! Naku, galit na naman siguro yung buong mga tao dito. Iba kasi sasabihin, physical abuse. Iba naman, di pa ba kayo nakakapunta sa isang relasyon. Pero kanya-kanya yan, kada relasyon. Kanya-kanyang chemistry yan. Basta, yun nga, yung mismong tao ay alam niya, aware siya kung ano yung mga pwedeng implications niya. Kasi yung iba naman baka, ito yung love language niya, di ba? Napakarami na kasi mga labels ngayon. Sa TikTok naman nakikita mo. Sa dulo ng araw, ikaw pa rin naman dapat mag-decide niya. Ikaw dapat nakakaalam. Kaya dapat i-inform mo talaga thoroughly yung sarili mo. Kung makinig sa mga sinasabi ng ibang tao sa internet, dapat ikaw nakakaintindi niyan. Eabab na naman! Ako namumura mga eabab. Sunod! At the girls, let's go to my car. Oh! Nako, doble. Ako triple pa, e-bike pa. Shee! Okay. Sige na, maglaki sa iwan nyo na yung iwan nyo na. Tapos nasagasaan agad ng kotse. Sinong bababa para kunin yung phone? Sinong bababa? Ayun na, may sumigaw. Wait lang yung phone ko. Maraming salamat, Shakira. Sunod. Nagaling kay Rain. I'm okay. I'm fine. Ayun, mahabol na mga ekalal. Huwag mahawakan. Baka lumipad yan, tropa. Rasa sakit. Angin. Oy! Takbo boy! Paano ko yung gulong pa yung pumutok eh? Ekalal? Ikaw yung kadena sa mamas. Yes, sabunin mo ako! Sabunin mo ako, dali! Pucha, parang bakit naka-silent mode yung bato? Kulang pa sa lakas, dapat laksa mo bato mo. Ito, bato mo to. Eabab, sunod! Ang galing kay Yelab. Dahil very good siya, na perfect niya, may ice cream siya. Happy, Yan kami mga lalaki. Lagi namin nilulunok yung mga pangako namin dahil sa inyo, mga eabab. Ekalal. Tagal kay Pogi, si ate naman. Game, looking for passenger, kaka-out ko lang baka need nyo po rider. Pwede atid. Eabab moment. Kaya marami ko kami, women. Inom tayo dyan. Eabab. Eabab, how it feels learning makeup in the Philippines? At standard pa naman yung short-haired dito. And she said she's from Hawaii. You know how to speak in Tagalog? Oh! Takina Merls. Takina Merls. Wala pa rin. Yung short-haired dito pa rin ang ating standard. Bahala kayo dyan. Tawagin mo na ako red flag. Wala akong pake. Sarad. Galing kay neck haircut. Wow, galing ah. Galing. Kaya ka lang yan. Galing. Takbo boy! Ayun, si Saitama, mayroon mabilis na. Saitama nyo, hinihingal na. Ito na lang yung bawi namin eh, okay? Sa mga galit na mga boy na kalbo. Sa inyo na lang. Ikaw yung Jesus nila, kuya. Ikaw ang sasalo ng kasalanan nila. Ang dugot nyo. Ekalal moment. Yan tala mga ekalal. May rigmandura. Galing kay Yamanama, may. Gusto mo bang uminom? Hindi ako umiinom ng alak.
katas ng prutas po pwede ba? Alam ko, katas na kaya ba? Kahit ang tsa ay hindi ko rin gusto. Hindi. Lalayo tayo dyan. Wala akong gusto. Kalal. Sunod. Ito, POV inaangkin ng kabit ang bahay na pinapatayo na namatay mong papa. Pero wait, sino yung... Siya ba? Puro meron semento. Galing ah. Ige, buksan mo. Ikaw na anak na pagod sa drama ng feeling asawa. O siya natuto sa Minecraft. Nakita niya ba yung bintana niya? Abab moment, man. Literal na haligi ng tahanan yung iniiwasan nila. Abab, sunod. Ano to? Mine brown bag. Brown bag na. Ma'am, ito po. Tumibit. Okay lang, at sa pasayan nyo kami. Kahit makasuhan kayo dyan. Ito po. 150. Fresh pa siya. Ano ba to? Lang ba to? Abab, hindi ko tuloy alam. China. Ako baka makancel ako pag sila sila nilagay. Ano po ang bigas? Wala pong bigas dito na. At tumatawa yung mga, at least tumatawa yung mga sales lady. Wala pong hollow blocks. Ano na lang siya, 1.7 dito per pag tinakbo nyo libre. Kasi magandang requirements po ay mabilis tumakbo. Gumakasuhan ata tayo dito. Yep. Pag tinakbo mo yan, may kasama ka rin ng police. Nice one. Para safe tayo, lagay ka ng tingin sa sila. Tig 1 point, tingin sa ay karalaya ba para safe tayo. Pinayagan kayo humiwalay sa family outing. Talo mo landlord, si Lord. Pag yan ang tatay nagbantay. Bantatay! Hindi mo matatakasan yung boy. Salamat Migs and Eka. Daig mo pa ang batas, hirap umiwas. Ano Eka lang moment? Kaligit Tonyo Wong. Naiiwasan yung klaseng lalaki. Mahilig rumebound, ha? Mahilig magbumanda. Ayan. Ang lakas ng kaliwa yan. Pag wala kang pangkanan. Ang galing. Wala pa siyang pal... Ay, may palya na tuloy. Sinabi ko kasi. Dito rin niya ako pinapatalbog. Kakaisip. Matatalo kaya niya yung highest? Ayaw na. O sige nga. Ano kaliwete pa to? Ay po, yan ang ano. Yan ang ituloy na ekalal. Di ba? Hayaan mo shoot ang babae. Hindi pwede puro ikaw lang ang shoot. Ang galing ha. Hindi na siya sa banda. Pati sa airball. Ay, ito yung mga isang version sa home shop. Yung mga naka-low-tars 5 minutes. Pwede kaya sa'yo, shooting lang tayo, pre. yung shooting niya. Digwag na. Egol ako. So kung gusto ko talaga malaman kung matatalo niya yung high score. Invested na ako dito, wala akong magagawa. Ayun na, iba-iba. May pabanda, may airball. Letime ko. Ba't na mag-ito yung mga kanta dito? Pang-karaoke. Dapat hype music dito eh. Ay, maabot nga niya. Posibleng hindi. Kamabot! Di na lang! Sige! Wala na, sure na. Ang layo pa. Shooter boy! Let's go! Nakikitira sa iba, no? Ingatan yung mga ganyan ekalal pag tumitira sa iba. Nice one po. Ekalal! Ilagay mo sa ekalal yan. Sunod. Ilagay Kropek. May dugyot. Bakit pag mga lalaki ko di ka dugyutan? Guys, let's go. Kakulan. Kul na sana yung kanina eh. Kadire. Ano nyo ba nalagyan nyo ng flour? Lagyan nyo ng butter? Di mo lang nilagyan ng itlog. Ang baho niya. Ay, huwag sabihin papakain nyo to. Lalo tumansik sa'yo. Hayop ka. Atago ba niya? Aray, kadire po mo, hayop ka. Alala ko yung meme yung sa parmesan, yung ginaganon sa paa. Yun na naman, hayop. Pinrepair mo pa talaga. Pagka nakalokohan, mag-e-import tayo no? Pero pamayabang, wag na, bahala na kayo dyan. Nako, hindi. Ito sa'yo. Mantap. Ay, sinubukan tayo na kadire. Ang sarap ng tawa ni Tita, bad trip. Ika lang. Ayop ka.
St. Catherine, pray for us. Siyempre doon tayo kay Summer, di ba? Patron Saint of Loyalty. Bob. Di ba dati daw si Paolo Abilino? O kailangan ko linisin yung ano ko sa pinakita nyo, kadiri. Sunod! Nananawagan po ako. Nananawagan po ako kay Mark. Mark? Kung nanonood ka man ngayon, para sa'yo to ang video na to. At sa mga nakikilala kay Mark, patag naman tong video na to. Mark, masipag si Mark. Utang na loob, stop calling me, stop texting me. Jack, kasi stop calling me. Kasi iniwan mo ko. Tapos ngayon susuyo-suyuin mo ako. Nako. Mark, oo, naging mundo kita, umukit ang mundo ko sa'yo. Pero noon yun. Tama. Nung niloko mo ko, naisip ko sa sarili ko na hindi I have work. to stop this relation kasi it's not working. Tama. Tapos ngayon, makita-kita mo sa TikTok na gumanda na ako, nag-i-skincare na ako, tapos ngayon magpapadala ka sa bahay ng sing-sing, kasi makita-kita ko yung sing-sing na binigay mo sa akin. lang. Worth 299. Sabi ka rin. Sabihin mo nga sa akin, Mark. Sabihin mo nga sa akin ngayon. Itong ngayong ganda ko, sabihin mo nga sa akin, kung worth 299 ang ganda ko, worst nga, worst 299. 299. Hindi ka pa din lumabas. Talo yan ng mga car guys. 299 out of 10. Okay na, tapos na tayo. Okay na, sige. Abab? Abab. Abab. Takot-takot ang mga babae. Minsan mabait, biglang galit. Toyong-toyo ka na ba? Gaano ka comfortable sa kanya? Sana all ganito na lang, di ba? Nag-aaway ka na lang ni Abab sa internet. Ipakita mo agad ang kaya mo yung hanggang dito sa leeg mo abot yan, ate. Kalal moment. Sunod. Ito, Kenzikel. Ito na, nag-jersey na ako. Nagsapatos na ako. Alam ko kasi paglalaruan mo lang ako. Kalal. Sunod. Comeback sa Turugo. Guys, sino may pakulo nito? Oh my God, comeback Gojo sa Turugo. Si Nanami din. Above moment. Mas okay pa mag-anime character kaysa sa realidad ng mga lalaki o babae. You are a special. Kasi hindi ka special sa kanya. Wholesome naman ito. Yan ang dapat. Kapag lalaki, babae. Dapat mahal mo ang bansa. Ang bansa walang pinipiling gender. Cute naman. Maraming salamat, Lester. Lalaki ako, sir. Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Sino nagsabi? Lalaki ako, sir! Walang gayahan. Lalaki ako, sir! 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 Ay! Wala lang siya energy. Lalaki ako, sir. Wala ko energy, sir. Lalaki ako, sir! Lakasan mo! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Ha? Saba nga? Lalaki ako. Ako, kalal ba? Bob. Pumili ka. Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Sir, lalaki ako! Lalaki ako, sir! Marumi ka rin, sir. Lalaki ako, sir! Gusto ko gawin mo rin to, pero puro mga baby giant. Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Ako yung humahawak niyan eh. Yung may hawak ng flag. Kasi ako yung pinakamatangkad dun sa batch. Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Anyway, ako may hawak lagi yun eh. Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lakasan! Lalaki ako, sir! Pagod na. Lalaki ako, sir! Walang kape kasi. Lalaki ako, sir! Bigyan niya almusal. Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Umiyok pa. Ay, sorry. Lalaki ako, sir! Isa pa! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Babae ako, sir! Babae ako, sir! Sigurado. Babae ako, sir! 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 Pinawawala dyan. Lalaki ako, sir! Ano ba? O sige, dahil dyan, above na yan. Lagay sa'yo above yan. At pauli, araw-araw lang tayo lumalaban sa buhay. Kailan ba siya? Walang championship. Parang ano lang tayo. Puro semi-finals, pero ikaw talaga yung final. Ikaw yung naghihingalo sa finish line at hindi matapos-tapos. At nasa harap ka na lagi ng finish line. Gumaga pa. Pagod na ako, sir! Pagod na ako, sir! At tuloy tatapos sa mga memes ngayong linggo. Sino ba nanalo? Kalalay above. Gusto pa na mga ganito. Huwag nakalimutan ni like,
Kaya sa mga ekalal yung friends dito, click nyo na to. Ito daw yung gusto ng YouTube. Sabi na algorithm, click nyo na. Paulo na mamaalam.